Mga ka-disciple, naranasan mo na bang maramdaman na parang matagal ka nang nakayuko sa bigat ng buhay? Yung tipong gusto mong lumakad ng turid pero parang may pumipigil? Ang mabuting balita, si Jesus ang nagpapatuwid hindi lang ng likod kundi pati ng puso. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Oktubre 27, Monday of the 30th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 13:10-17, nagtuturo si Jesus sa isang sinagoga noong araw ng pamamahinga. May isang babae roon na 18 taon nang nakayuko. Hindi na siya makatingala dahil inaalipin siya ng espiritu ng sakit. Nang makita siya ni Jesus, tinawag niya ito at sinabing, "Babae, pinalaya ka na sa iyong karamdaman." At agad, tumuwid ng babae at nagpuri sa Diyos. Pero may mga Pariseyo na nagalit. Bakit daw siya nagpapagaling sa araw ng pamamahinga? Sinagot sila ni Jesus, "Mga mapagkunwari, hindi ba't kahit sa Sabath, pinapalaya ninyo ang inyong baka o asno para painumin? Bakit hindi ko palalayain ng babaeng ito, anak ni Abraham, mula sa tanikala ni Satanas kahit Sabath?" Mga ka-disciple, ang kwento ng babaeng ito ay kwento rin ng marami sa atin. Ilang taon na rin tayong nakayuko sa guilt, sa sakit ng nakaraan, sa pressure ng mundo. Pero tandaan mo, hindi hadlang ang kabutihan ng Diyos, ang araw, oras o sitwasyon. Kung si Jesus ay may awa sa babaeng nakayuko, siya rin ay may awa sa iyo. Kahit gaano pa katagal ang paghihirap mo, kayang ituwid ni Jesus ang bahagi ng buhay mo na matagal nang baluktot. At pansin mo, hindi niya hinintay na humiling ang babae bago siya kumilos. Ibig sabihin, ang grasya ng Diyos ay laging nauuna. Siya mismo ang unang lumalapit sa atin. Kaya kung feeling mo hindi ka karapat-dapat o may mga taong humuhusga sa iyo, huwag kang matakot. Basta lumapit ka kay Jesus dahil sa Kanya may Sabbath of freedom araw-araw. Mga ka-disciple, baka ngayon na ang araw na gustong ituwid ni Lord ang puso mong matagal nang nakayuko. Huwag mo siyang pigilan. Hayaan mo ang kamay niya ang magpatuwid sa iyo at magpalaya. Shoutout sa aking solid Instagram followers kay June Paul Fernandez at Pia Dagala. Salamat sa patuloy na suporta mga ka-disciple. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.